Malamang ba yan? Opo. So, nag-crave tayo guys sa mangga. Ayan. Malamang. Tignan natin guys. Kasama alamang. So, mag-crave lang tayo guys. Tignan natin. Ate pa plastic po. Ano yan? Naka-vlog na. Nakasumit na tayo. Ay, ka muna sa vlog ko. So, andito tayo guys. Si ate, ayan o. Nag-ano ako, nag-crave tayo ng mangga niya. Teka lang sir, wala akong mangga. Ano, wala akong. So, ayan guys. Sulat natin yung pangalan. Oh. Bayad na ako ah. Dagdagan ko lang isa. Ito pa. Last week pa po ako nananabik sa mangga na may alamang. Ayan. Kasi na kayo galang sa trabaho. Eh, kuya. Sila po yung may-ari ng mangga. Dito lang ako sa part ng alabang. Thank you, Salamat. Bye-bye po. Kaya na guys, uuwian na. Ayan po sila, doon po. Pwede po. Shout out kay ate. Sabi nilang ko ng mangga. Ayan. So last week pa po ako guys nag-crave ng mangga. So ngayon, nasyambahan ko sila pagbaba ko galing sa work. So salamat. Mabait yung tindera yung may-ari ng mangga. So ayan guys, shout out kay ate yung may-ari ng mangga binilhan ko. Tikman na natin guys. Sarap. So ang bait ni ate guys. Shout out po sa may-ari ng mangga. Ang sarap guys. Shout out sa'yo, Tem. Thank you so much. Kahit dalawa lang yung binili ko sa'yo, mabait. Ayan guys, kinakain ko habang
natin yung mangga. So, bahala na, mag-aamoy mangga, mag-aamoy alamang tayo guys sa jeep. So, ayan guys, pasakay na akong jeep. Mawing Cavite. Doon may Cavite. So, bye-bye na guys. Thank you kay ate, dun sa asawa niya. Ang bait nila